Gunsmith. Yan o, ayan, kunin mo yan. I-claim mo yung mga bounty. Okay lang, kunin mo lang. Yung increase reputation, click mo yan. May libreng gamit din yun kapag napupuno yung progress bar sa taas. Prince, mommy. We'll be watching. Ayan. Yeah. Ready ka na? Ay, teka. Ano nga ulit yung ano? Yung Video, tapos... Substitute for a full magazine. screen space, ambient occlusion. Oh, ba't na-on yung ano? Intel aliasing ko. Pwede yung i-off yan. Yung ano, texture. Ano yung 16x mo. 16x mo, pwede na yan. Naka 2x nga lang sa akin eh. Kasi pwede maganda. Mababa lang naman yung ano ng ano eh. Shadow, off ko na tong Let's shadow. talk. Hindi ko naman kailangan yung shadow. Baka pumangit. Don't stop fighting. Highest eh. Appreciate it. Maybe mo na. Environment detail distance. Motion blur off ko to. Off mo yun, no? Wind impulse. On mo lang. 100% HDR. Chromatic. Tsaka film grain, gusto mo ba rin? Chromatic yung mo. 3D. Balik mo daw. Okay naman. Maganda pa rin ba? Ano ulit tayo? Strike ulit tayo sa Mars. Mars. Ay, ikaw naman yung ano, diba? Top Chris. Destination. Naghahanghang yung ano. Yung sa OBS ko. Check ko nga. Pyramid yun. Shadow keep. Ito na lang. Okay naman pala yung sa ano. Hindi. Naghahanghang talaga yung sa ano. Streaming. Pero smooth sa gameplay. Tangina naman kasi itong ano to eh. Ano ko eh. Plan ko eh. Ganda nga. 6 Mbps lang yung up speed. 100 Mbps yung download, tapos yung upload 6 Mbps lang, tangina. Invite natin si ano, si Polly. Polly, tara na. Mamaya subukan mo yung PvP. Pew. Pagkatapos ito, may kasama tayong random. Baguhan lang din, oh. Pares pa kami ng ano eh. Pares pa kami ng spaceship. Di ba nila ano, gawa ng movie to? Movie na siya eh. Siyempre po. Hindi pala Mars to. Ano pala to? Brachion, the Genesis mind commands the conversion protocol here on Island. You'll have to go deep into the Pyramidion to find the mind. And when you destroy it, rip its armor for me. Make it even. I have reason to believe there may be a taken presence inside the Pyramidion. Watch your back Ito na when to? you get inside. Hindi. Uy, shotgun pala ako eh. Pasok sa service Circle? para mag-unlock yung door. Ang ina, P91.
pistol. No? Eh, kailangan kong pumatay na letter. Yung art. Art dali. Wala, yun lang. Bago muna. Doors open. Where can we find the Genesis mine? In the self-organized criticality of this neural terminus. No one knows what that means, Asher. Just make your way inside. Ayos ah. Hindi naglalag yung yung gameplay ko, pero yung stream ko naglalag. Lalim na ito. Oh. Oh, good. Taken ninjaing out of thin air. Just what we needed. Lakas naman na itong na to, Glock na to. Takot tuloy akong magtalon-talon lang. Ay, gago. At kala ko di umabot. Napatay pala ako ng kalaban. Huwag mo makakain laser. Ay! Ito ba rin jumping ko? Slide. Marunong ka slide. Putik, hindi sumakto. Hindi marunong. Ano ito, bababa? Ah, The Taken laser! and the Vex are alike in more ways than not. Both races are designed to serve a single higher power. Tapang ang tao, pistol na lang. Japanese. Hindi marunong. Nakatindig lang siya eh. Natanggap niya yung bahay. Hindi naglalaro ng PUBG yan. Yung pag namumula ka na, di ba? Nakago ka. Pag namumula na yung screen. Ako kahit blue pa nga, tatago pa rin ako eh. Kuwari thrill din. Yan lang. Laban. Ikan. Ah, putik! Tangina. Ano pala to eh? Kontra pala to eh. Oh, putik! Oo, patay na yan. Bumalik. Bakit ka bumalik doon? Ay, patay din ako. Parang ano pala to eh, yung sa kontra. Hanger. No, patay tayong dalawa. Yung 23 seconds. Patay din dyan. Ano ko? Takot na eh. Haha.
never witnessed the origins of the Vex. They are not born like humans. They are not Ay, created like gago, inaabot pa rin Exo. ako. Perhaps like the Awoken and my arm, they are converted. Ah, puta. Tanginang umabot pa rin. Hindi pwede mag-ano to. Mission Impossible. Ibig sabihin. Sayang, nagamit ko yung Jedi ko. Okay, mag-research mo naman. Ash is Wala studying data on your current position. I believe he said impossible. Oh, 12 times and counting. Ito na naman po tayo. Here. Oh, uy. I'll patch him in. Impossible. Ah, Impossible. putik. But could it? No, that's impossible. Impossible. Asan yung ano niya? What Katawan could niya. govern such an impossible discrepancy? Simula. Ay, gagawin ka laban. Pahirap pandep. Alam mo, wala akong shotgun, ha? O, ba't naka, ano? Nakabuo siya, oh. Ang ganda naman nito. Tanginang... Taken interference notwithstanding, putik. you should now face an Amygdalin causeway. Proceed. Putik naman, Avoid the density matrix. You are certain that you know where they are? Nothing is certain in the Pyramidion. My hypotheses are mere approximation. Dapat sakto eh, kung saan maglante. Ay, gago. Inabot pa rin ako nun. Recharge mo muna buhay mo pag na. Ayun ang obstacle curse yan. Ano to? I-hack yung mga pillar. Ah, putik kami. Dito ang punot ng pangsan ko. Whisper of Cortex. Bakit kaya? Wait, sabi na immune. Sabi na immune yung ano? Kung malalaki. Atas ko. Balik ko. Immune ka. Rocket launcher. Ay, gago na ulo ko ngayon. Teka lang, para sa ulo ko.
Tinulak ako. Bago. Yung kalaban sa ilalim. Mayroon pong isa sa ilalim mo. Taylor. Yun, no? Tapos naman. Bakit kayo? Tapos. Ay, nasa loob. Wala na? Wala na. Ito may pillar pa dito. Nahack na to? Tapos na yun. Okay. We went through a gate, and now we're Ano yun? looking at a Last scary boss na. bottomless pit. What? There is no pit. Only the fractal shores of a radiolarian lake. This is nothing like Asher's stories of Pyramidion. Talo na. No, This is clearly some kind of trap. Talo sa bots. Tangina, ang laking bawas pag tumama ka sa gilid. Ubus yung health ko. So it's just Yan, patay. us and a massive Vex gate. Ba't ka no? The Vex Gate Ba't namatay at the ako? center of the lake. What lake? Tumama ako dun sa The lake where you gilid sa will taas grind eh. Brachion's horns into dust and crush its chassis beneath your boot. That lake. Hindi sa... Mag-chishin din mamaya pag mga... Headshotin mo mo. Mamaya pag naputol yung ulo yung sa stomach na yung... Wait. Ba? Oh god. Tindig sa circle para mataas yung shield. Circle. Ayun na yung sa may... Wala akong long range eh. Iwasan mo yung... Tapos na, sa kabila naman. Hmm? Yan, wala na yung shield. Try na. Immune, sayang. Sa kabila. Wala na yung Jedi ko. Shit. Sa kabila. Dugas ah. Nasa gitna siya. Laki na bawal na yung rocket launcher pala na. Oo. Ang boss din. Tapang ko. Dami pala. Patay na. Well, did you find Brachion? Did you sever its arm from its chassis and send it spiraling into the infinite? Blue. Binigay. Cloak. It's dead. It's Isa lang. real dead. Dalawa. Isa. Cloak tsaka Baril. baril. Dalawang baril. baril eh. Physical lang. Philippines. Philips. 776. Mas malaki. Mas malaki. So, tingnan. So, machine gun din yan. Maganda yan. Wala na akong ano.
Baka tapos mo na yun ang quest. Kaya punta ka sa tab mo. Yan na, dyan na din, no? Kung kailan doon na ang Ilan pa kailangan. execution date, asa pa makabungbuang kasi. Yan kayo napas. Ba't pito pa rin? That's it pa rin. Ano yung, defeat Why enemies did- arc damage in the EDZ? EDZ. Earth. Sa Earth lang pala yan. Yeah. Punta tayo sa Earth. Tapusin natin yan. Maggawa tayo ng quest. Yung Earth event. Ano yung clock 768 mo? na. Hindi ko pa na 774. Mas malaki. 768. Oh, okay naman to I-dismantle mo na yung iba. dismantle. No? Oo, okay lang. Parang ano lang yan parang sa Diablo yung pag i-lower pag hindi level 17 gamit. Tutanawin lang. Yan, dito mo na yung baril, gamitin yung baril mo. Oh, hindi ko naman pinalitan. Nag-load na. Oh. It looks like the Fallen are bringing in a glimmer drill. Keep a sharp lookout. A glimmer mining group. Shut them down. They're heading to another site. Sa isa ko siya. Dito sa akin. There they go again. Kunin mo yung chest. Kuha mo muna. Kunin mo na. Hindi pa akong violet na helmet. Nice. Sutin mo na. Parang pumaas yung level. Oh, Yan, 780. Dun sa kabila. Teka lang. Check ko nga kung ilan na. 10 na lang kulang. Ikaw mahulog ah. There goes the drill. Yeah. A tricky business, mining glimmer without a drill. Good work. Clearly you're someone worth knowing, and I flatter myself that I might be the same to you. Stop by.
Baril. Hindi pala pwede suntukin yung dalawa. Yung shield. Dito mo na ng granada. Ayun na, ano, walang katapusan. Wala na, boss na. May chest dito dito. Pera lang. Pero, Sita tayo sa ano. saan yung baril? Ah, ito. Heavy. Linear fusion rifle. Parang ano yan, Laser? sniper rifle na ano. Charge. Charge. Punta tayo dito sa dito din ka. Nasaan ka? Wala ka. Asteroid. May event eh. Baka maganda yun. Ulitin ko muna itong ano. Baril ko. 775. Sa event. Dalawa na pala itong ano, rocket launcher ko eh. Rocket launcher, 768. Ito. Ongoing naman. Event. At naglo-load up. Lulod pa. Nasa spaceship pa lang. Ina-unzip. Here comes the Jedi. SMG pala to. Kailangan pala naman yan. Ang laki bawas ng ano, pag namaan yung nasa likod niya. May weak spot. Yung weak spot niya yung sa likod. Boots. Ghost fragment. Dito din na may crystal. Pera. Pera tsaka ano to, pula.
Gawin natin yung event dito sa May Thieves quest yata. Landing. Ay, may quest. May chest yata dito. Top. Ang ginawa nilang dalawa dito. Wala naman. Wala na. May scanner ako eh. Nakikita ko yung chest. May item ako dito na nakikita sa screen yung chest kasi. And wala naman dito. Doon tayo sa meeting. Thieves Landing. Baka naghawakan lang ito. Eh, nasaan ka? Map? Dito, Thieves Landing ako. FM. Yan. May event dito. Kaparehas lang nung sa una. Ang kulit ng SMG ko. Parang ano lang. Ba't nandito si Rojas? Marungan yan. Lakas to. Mr. Palengke. Ay, may boss dito. Ayun, sa kaliwa dito. May chest yan, may chest. Wala. May nag-drop sa'yo? Wala. Wala. May nag-drop sa akin. RNG lang pa to. May plug doon tak. Oo, ano yan. Pwede. Tunaw yung ano, tatamaan ng ano. Laser eh. Ano to? Rally? Oo, run. 1 minute. Ay, ano yan heavy yan Sayang yung balon. Oh, gago. Hanap tayo ng mini-boss. Minsan mo yung mga mini-boss ng mga alialigid dito. Yung dilaw yung elf. Yun Mga yung elite. nag-drop. Oo. Ito yata din to. Ay, wala. Hindi pala. Ito. May ano dito. May parang... I'm stuck. Ano? Dito pa rin ako. Gaya. Kasama pala to. Wala, patay na. Nag-gamit. Armor. Basta tumataas yung number ng gear score, pwede na. Kahit palitan mo yung purple to blue mo, okay lang. Basta tumaas yung... Tumadjust dito yung... Dito may chest eh. Hey, nag-start na. Balik muna tayo. I'm showing a fallen containment cell inbound near our current position. Pumuputok pala yun pag binangga. Oh. May nagsasnipe na full 8 sa malayo. Yun o, sa taas. Nakatakot yung pumuputok eh. Elite pala yun eh. Raider. Oh.
Mamaya, o patayin na rin. May chest yan eh. Baka mawala pag namatay. Na? Level 1 na. Meron pa sa natin. Ulti. Jedi version. Teka, ako nangunguriente pala itong sa baba. Oo, yung... Kaya nilolong range ko lang. Puro charge rifle pala itong sa akin. Napatay mo ba yun nasa taas? Oo. Sino mo daw kung may drop? Baka mawala. May limit lang kasi. Yan, patay na. Patay na. Sino mo daw kung may drop sa'yo dito sa taas. Ay, may isang elite pa dito. Ay, patay na. Paano ka pumunta dyan? Double jump. Triple jump. Patang na eh. What the heck? Wala tang drop sa'yo. Parang ano. Tangina, wala. Suggest mo. Makikita mo naman sa malayo may drop kung ano yung may parang tingnan. That's done. Fragment. Walang icon. Walang icon. Energy weapon. Nanap ulit tayo. Meron ulit sa ano dito sa kapila. Sakay tayo. 8, Kotse. 7, 8, 8. 7, 8, 6. Dismantle mo na iba. Oo nga. Gago, shotgun na naman to. Auto Mabilis rifle. lang naman mapakit. Shotgun. Ay gago, natunaw ko. Tanga. Okay lang. Basta mag-register na. Tara, sakay tayo. Punta tayo sa ano. This kami ng event. Wala na tuloy akong ano. Arc. Sa Earth lang yata gagawin yan. Oo. Makatapos mo na. Hindi ko pa na-check. End na lang yun. 10 na lang yun. Heads up. A hive containment cell is about to touch down in this sector. Ah, tapos na. Click mo lang. Ano, click mo na. Kailangan kong pumatay ang melee kills 5. Hindi ko melee. So, dito lalabas. Dito na naman yung ano, Avengers. Ravagers.
finisher. Pag nagdilaw yung katawan nila, pwede mo press G. As in gold. Para mag-finish. Dito lalabas yun siya dyan. Tapos kuryente yung loot. Masakit no, masakit no. Dito yan. Sakit no. Sakit no. Sige na, sakit na ano. Kuryente. Ayun na. Para mas mabilis yung drop ng gamit dito. Again. Quest. Eh, di pa pala natapos? What the heck? Ilan pa. 5 pa rin. Defeat enemies with melee abilities while playing... Ano yung strikes? Yung kanina, yung parang mission, yung 20 to 20. Kaya pala hindi na gano'n. Kailangan ko Gusto ng mo ano, ba? O strikes. parang mas mabilis yung gamit dito eh. Oh, sa bagay. Tingin mo. Sige lang. Strike tayo or... May 3 akong ano, bounties na strikes. Ito, gusto mo. Pwede. Iba, subukan natin ibang ano. Strike yung sana naman. Mars. Ay, ano ba yung mabilis dito? Ay, ayaw yata, ayaw. Ni Sus. Shotgun yan, boy. Try natin. Ano to, itlog? Magme-melee ka dito, ano? Tsaka ano pa ba? Melee, tapos... Defeat enemies with power weapons. Yung number 3. Kailangan ko ng 10. Oh, number 3. Tapos, defeat enemies with super abilities while... Putang na. Ano yung super? Yung F. Okay. 5 yung kulang. Tapos melee pa. Hindi nakalagay kung ano, ilan yung XP na magigain niya. Baka ano eh, buksan mo daw yung seasons, tab mo. Tab mo, tapos yung seasons tab. Meron na. Ayun, unlock mo nung Upgrade mode. upgrade mode. Nasa level 5 may libre kang ano yung kamay na purple. Pero wag mo munang kunin yan. Kunin mo na yan pag mga 900 ka na. Kasi nagtataas din yung ano, Sa level na. sumasabay sa'yo sa level. Dito na yata tayo. Nag-load na sa'yo.
Ang ganda ng spaceship ng isa. Mga ano yan. Batikan yan, batikan. Ito, ang ganda Saan ng tayo pumunta? The Red Legion has compromised this planet's crust. My scouts report multiple seismic events across the surface. Analyzing radio chatter. Commander, I believe the Legion is responsible. Perhaps they are conducting some sort of research? Eh, melee pala ako. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pares to, pares. Patay ka rin. Patay ako. Nimili ko eh. Sumasabog yun. Ay, putragis yan. Triple jump. Kaya na magaling to. Putang ina ko. Guardian down. Obstacle ko. Dito na nga ano, kaliwa. Madaling Obstacle. Nagtatawanan niya tayo doon. marunong kasi siya. Dito single jump na. Easy mode tayo. Yeah, Oh, look! Look! It's a Vex Milk Waterfall. Can we stop and... Aw. Oh. Kulit ng script ah. tapos mo nimili mo. Tapos na. Ano na lang, super tsaka power weapons number 3. Ano ba? Hindi ako nag-power. Ay, power weapons na pala. Ganda ng gamit itong kasama natin. Ganda ko saan. Ay, gago, tanga. Hindi kita ma-rest yun. Hey, Failsafe, you're all cozy in your data core. Any advice on an energy shield? I believe the nearby Vex constructs maintain that Pampante, barrier. pauntalon, putik. Well, I could have... Okay, we'll shoot them. Hindi ko kayo ma-akit. Dalawa kami na pala nalaglag. Pwede na pala mag-respawn. Ang dilim kasi eh. What could the Red Legion possibly be drilling for? Friendly query. What have you done to attract such hostile species to my planet? Ah, putragis yan oh. Triple jump pa lang lalo. Hindi na kita makakit. Hindi na kita ma-rest na taas. Bumabaril ako eh. Di ko naka ano kasi ako, naka-sight. Tapos naglalakad. Putang may tangke dito. Wala to dati ah.
Rush lang natin. Mag-slow speed na ako doon sa doors. May fall damage pala, no? Meron. Hindi ko na papansinin yung ano. Looks like the drills are manned by a full battalion of Cabal. A full battalion? Ano tong tangke? What is that to you, who have Pwede slain mo gamitin. gods Pero and mga God? ni-skip ko na yung mga ano. Nakapangke ako. Ang laki ng damage. Yung sa ano doon sa kabila dito, dun sa Doon Legion, may boss pa ba? Wala na. Wala. Tapos isa na lang, yun sa baba, sa baba. Tirahin mo tirahin. Gago. Hindi marunong mag-drive ang puto. You know, Cade got stuck stealing from the Vex. Why didn't that happen to the Red Legion? Calculating Red Legion's similarity to the K6, Iwan mo na, 0.0001%. iwan. Plus, Di ba ito pwedeng ano? you know, Hindi. Kailangan mag-jump ka You dito are sa, both sa depressing jumper. and unhelpful. May iwan talaga. Putik. Kaway-kaway. I think they want their drill back. Wala na pala itong bahan. Let's hope this thing launches in the right direction. It's going to be a short trip. Huwag mong i-forward. Ayun. Something. Huwag din lahat eh. Bigla na mga matalas. Go sa shotgun. Violet. Ay, nakuha niya. Hindi mo ko eh. Nawala yung violet. Paano ko mo? I mean, yung violet na bala. Ako. Instant ko. Capturein mo nga sa mukha. Kasi natiyang ko nga eh. Wala siyang shield dito. Ay, gago! Kaka-atras ko. Ito medyo tricky pa kasi iiwasan mo yung mga drill na yun. Ano ako? Ito na naman ng obstacle challenge. Basta takot ka lang.
Uy! Hindi ka na. Ay, ba't ito tinamaan? Oh, putik. Hindi mo yan. Joining na. Automatic. Malayo. Buti na marunong isa. Kasi buti ko. Bilis yan. Uy, ganda. Salamat ko, wala nang bala kung ano. Tinadyakan ako. Ay, mawawala itong lupa. Uy, purple. Nasaan tayo? Uy, bahala. Sakit. Ubus. Wala na pala akong bala. Bakit? Ay, shit. Patong ka sa failure kapag ano. It's switching guns. Kapag nag Pumula. floor slam siya. Oo. Pares na lang ako dito din pagkatapos. Ay, na-respawn. Nasa baba na ako. Nice, nice. Sorry boy. Immune. Immune pa rin ba? Hindi na. Patay na. Gundam. Ikaw. Nabawas pala to. Zavala, modular mine neutralized. Ang gamit sila. Power weapon. Grenade launcher. Ano mo, di ba? Ang tagal-tagal, isang Lex item weapons mo would have been a mo. nightmare in Red Legion's hands. Not unless may You want us nag-drop ka the rin. entire Nag-drop. fever of this Tatlo. war. Oh. I would say you Halos deserve rest, but we need you elsewhere. Uy, may Something tells me purple that na suits you just fine. hand cannon. Revolver. Revolver. Ayun. Baka may naiwan ka rin eh. Tingnan natin sa tower. Baka may na-skip ka. Fusion rifle. Balik ka sa robot. Baka may naiwan. Ravager. Kulit ha, napupulot yung spaceship. Yung spaceship dun lang yun sa yung sa loot box. Na yung kanina, yung sa NPC. Ah, doon mo nakuha yun sa'yo? Dati pa. Sa 2016 nung labas yun. Baka marami kang ano. Yung dust. Ganda no isang spaceship mo. Parang bomber. Iniipon ko lang eh. Wala naman. May Pagbibilhan hindi ko yan type. Hindi, minsan every season bago or every month yata or every week bago. Reset ng ano. Bago yung feature niya. Baka may skin na barrel lang maganda. Ano yun? Kahit anong baril ba, applicable yung same skin? Or kung sa rifle lang? Specific na baril. Kunwari yung pangalan ng baril. Yung pangalan Ay, ng ganun? baril mo isa. Ito, ang daming MG baril. something ganun.
per barrel per isang skill. Pero Akala ano ko siya, kung kahit anong primary, applicable yung ano, weapon. and then, pero unlimited use na. Kumbaga, unlimited use na. Kumbaga. Mm. Tsaka walang bayad mag-i-apply. Medyo malayo-layo ah. Saturn yung kanina eh. Earth to eh. Wala ba silang ano, yung light travel? Pew! Ito na yun. Yung jump, space jump. Ito na yung jump. Ito na yung jump. Ano, economy nga lang. Economy class. Ibig sabihin, usually maraming tao kapag ano. Kukonek niyan eh pag ganyan. Weekend kasi ito, maraming Gumawa gumagamit kaya ng ano, nung live screensaver na ito. Ganda oh. Red eh. Yung sa ano, di ba? Yung sa Steam na ano, screensaver. FF yun. Yung screenshot. Hindi, I mean yung live mismo. Baka yung live wallpaper. Mm. Baka meron. Yun naman sa robot kung may naiiwan. Checking now. May isa. Maliit. Acknowledged. Baka kanina pa yun. All done. Chest. All goods for trade. Take a look. Welcome, Guardian. Come see me again, Guardian. Checking for messages. We drove the Red Legion out. We'll do Gago, the isa na same lang to kulang dun whomever sa ano comes ko. next. Power weapon. Expires in 6 days. Ano to? Bounty completed. Don't get too distracted by the new setup, Guardian. Kiklik mo. Pero nakalock eh. Not enough room. Ay, hold the line. Hindi, iba yan. Raid yan. Raid. Right away. Not Pero everything pero Fenchurch completed na. sends is safe to Completed. sell. Paano completed? Ayun oh, bounty completed. Hindi pa check. Mag-check yan eh. Gago. Checkbox yan eh. Ba't kasi completed? Mahirap yung hold the line. Ano yan eh. Raid yan eh. Yung kumbaga. Looking pang for high level. anything in particular, Guardian? Pati yan. Limited blessing. Legendary gear oh. Oo. Pag mga level 900 yung soft cap. Yung parang level 70. Yun mo dun kay No word from kay Fenchurch Gunsmith kung today. meron ka ng mga anak He na must have found something Gunsmith reward. interesting. Punta ka sa NTC. Yung kung saan ako tumatindig. Let's get you back out there. Meron. Banshee. Finish. Ayun lang yan. Yung ano, bounty. Quest lang yan. Tuloy mo na. Ayun na yun. As in 26 reputation taas. Ayun, hindi abot. Kalahati lang. May close one. Put him down. Bakit Nice and quiet. blue yung ano dun kay sa likod mo? Yan. Meron siyang blue icon. Back from the hunt, I see. May quest din. Bounty rin. Bounty. Always. Yung kay Zabala, yung kanina, yung sa dito sa yung sa overlook. Fenchurch today. He must have found something. Hello, Guardian. Heraldic shield. Ayun, i-equip mo yan. Stay sharp, Hunter. Kunin, Meron pa dito. We can change. gusto mo subukan PvP. Pwede rin.
Guardian, yan yung you're here. You've done so much already. Pwede mong kunin yan. The Kunin mo lahat. crucible of Lord Shax will prepare you. In my So, yung arena, ginawan quest. should a Titan standing... On your way, Guardian. Kausapin mo muna ulit. Time to fight, Guardian. What do you Walang need? bounty. Meron, kinuha ko na. Ay, hindi yata yun. Hindi yun. Akin mo muna. Mm. Subok tayo ng ano. Let ng nothing hold you back. Ito, ano to, parang puro rocket launcher lang ang gagamitin niya. Yeah, may rocket launcher pa. Walang gamit. Hindi. Ito, bibigyan ka. Tapos, kayo lahat naka-rocket launcher. Tapos walang, ano, Wala armor. walang say yung equipment. Basta may suot ka lang. Parang i-level niya lang lahat. Searching for guardians. Ba? May i-reveal yung ano, Blizzard. Diablo 4 na kaya to? Chinese game. Chinese Diablo. Blizzard's plans big game reveals to counter Hong Kong controversy. Na-burn sila dun sa controversy. May 27. Napala akong pa. Ayan, 12 out of 12 na. Ano mag-start? Uy, meron ng ano? King and Ashura na second part? King ano? Kingan Ashura. Yung parang Devil May Cry. Hindi, ano siya? Yung parang parang Baki. Ay, nag-start na. Hindi nag-load na. Wala. Ganda ng ano eh. Season 1 nito eh. Anime? Anime. May ano din. May manga din. Gaganda ng mga ano nila oh. Minsan mga stapler. Bostok. Ito, hindi mo pwede spam yung rocket mo dito, Linda. The enemy is all around. Hindi unlimited yung bala. Limited, pero hindi mo pwede i-cancel yung clear. Ito, isa na? Umpisa na. Ano to? Pasko? New Year. Patay siya. Teka lang. Ay, gago. Kalaban pala yun. Patay tuloy kaming dalawa. Sa snipe lang dito.
Comeback. 3 minutes Ay, gago. remaining. Wala. Ay, tay. Siya patay. Siya patay. Nasa likod na pala. Ay, gago. Ano yun? Alamang nandun ako. Patay yung bitch. Sorry, Lord. Patay. Nasa radar kasi upper left may radar yung makikita mo. Patay siya. Ay, gago. Hindi pa ako nakapatay. Sa likod din na meron. Sa likod meron. Ay, no. Okay lang. Sama ako. Ay, po. Sarap naman na yan. Uy, gag. 1 minute left. Sa likod. The gun. What? Kalaban pala yun. Hindi ko 30 seconds remaining. Victory is all I ask. Ano pala? Ano pa tayo? May item po na ako. Oh, may yan. Dami ah. Wala, putik. Ganito na lang. Purple pa. Dami ko pa item nakuha. Dalawang violet. Dapat pala ganito na lang. Oo. What the fuck? Hindi pa nakakapagod. 26. Tatlo. KDR ko, 0.88. 790 na ako. Yung lakas na itong Tozawa eh, yung marunong eh. 3.5 ang product. Taas ng ginam po. 790. Ano to? Gauntlet. Guardian 2 na ako. Yung ano mo, yung bounty mo pumapasok. Complete. Nirewardan ako ng ano? Sword flight. Legendary yan, na power? gauntlet. Legendary na? Gauntlet. Gauntlet? Mm. Baka baka skin lang. Hindi oh. Ito. Ah, hindi. Ah, okay. Purple na, purple na gauntlet. Quest.
Wala, hindi nag-ano yung ano. Hindi yan bounty ng PvP. Iba yung itsura bounty ng PvP. Saan yung ano, PvP? Bakit kaya kanina yung pula na may sword? Baka kasi ano, hindi mo pa na-unlock. Pula na may sword? Sa question? Doon kanina, yung kinausap mo, si Lord Shocks. Ah, wala pa. Wala nga, hindi ako kita ko. Ito sayang, 11 out of 12 na eh. Okay? Unable to find much eh. Mulit. Isa na lang kulang. Gusto mo yung isa, yung normal na PvP lang. Yun muna. Yung Yung rocket launcher. Rocket launcher, parang Quake eh. Rocket arena. Nakakatuwa eh. Sport. Maganda kasi tingin mo eh. Tangi ako lag eh. Pagkatingin hindi ko alam kung Ba't saan. lag yung sa'yo? Di ba dapat sa'yo yung ano, server? Oo, server. Di ba baka ikaw yung sinunod? Yung Europe. Yung parang sa ano, PUBG. So hindi yung ano, hindi yung leader. Tulog yata Asia eh. So parang Pasa. inaan niya sa West. Walang ano, no? Walang network something. Network. Network statistics. Kung Wala. ilan yung ano. Yung inting wala. Pero okay naman sa akin. Yung nakakatama naman. Yung, yung minsan ano, yung alam mo yan, may konting delay lang. Pero naasin ka pa naman eh. Okay rin siya. Naka-stream pa ako 3 yan. Ay, 4 pa yung naka-stream ko niyan. Stream dito sa ano, sa Discord. Stream sa Facebook. Stream sa YouTube. Tsaka sa ano, Twitch. Lagi, kumana rin. Alis ka na ba? Kainin ko muna yung Prince after neto. Pakainin mo naman. Matagal yan. Wala atang nagmamatch eh. Okay, pakainin ko muna to. Pakainin mo naman. Baka pumayat eh. Chibog na. Hanap lang din ako chibog. Okay. Lagay ko lang sa tower muna.